sobrang sakit lang. Parang dahil ako umuugong. Kwento ni Nanay Corazon, taong 2022 nang maramdaman niya ang labis na pananakit ng ulo. Ang kanyang paniniwala, isang engkanto ang nasa likod ng kanyang matagal ng sakit. Ilang albularyo na rin ang kanilang pinuntahan para ipatingin ang kanyang kalagayan. Pero ayon sa mga albularyo na kanyang pinuntahan, sadyang malakas ang kapangyarihan ng engkanto na may gawa ng pananakit ng ulo ni Nanay Corazon. Sudong sumata sa ano. Ini mustraw na doang nila. Habang ang anak naman ni Nanay Corazon na si Irene, labis ang pagkabahala ng malaman ang sinabi ng isang albularyo. Dumadating sa point na halos sa bunutan na ng nanay ko yung ulo niya, yung buhok niya, sa sobrang sakit. Dagdag pa ni Irene, sa tuwing susumpungin daw ng pananakit ng ulo ang kanyang ina, ay pakiwari niya ay nasa paligid lang ang engkanto at patuloy na sinusundan ang kanyang ina. Sa tuwing nakikita ko yung paghihirap ng nanay ko, akala namin talaga ay may engkantong nakasunod sa kanya. Kasi yun po talaga ang sabi ng albularyo. Kung ano-anong orasyon na rin daw ang kanilang ginawa para mataboy ang sinasabi ng mga albularyo na engkanto raw ang patuloy na nakasubaybay sa kanyang ina. Ngunit, sa kabila ng lahat ng iyon, ay hindi pa rin nawala ang sakit ni Nanay Corazon. Yun din na albularyo, nagsuggest na din mismo at ng mga kamag-anak namin na ipatingin na nga daw namin sa doktor. Dahil dito ay naisipan na nilang ipakonsulta sa isang espesyalista si Nanay Corazon. Ayon sa doktor, kailangan isailalim sa CT scan si Nanay Corazon para malaman kung ano ang sanhi ng pananakit ng kanyang ulo. Dito na raw sila nagpasya na humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Doon na po ako lumapit talaga sa Ako Bicol dahil alam kong ang CT scan ay mahal. Bukod sa CT scan, ay tinulungan na rin ng ating programa si Nanay Corazon sa iba pa niyang mga pangangailangang medikal. Laking pasalamat ko at narito po kayo ngayon, handang tumulong sa nanay ko para masuportahan sa pambili ng food supplement na pinapainom namin sa kanya. Binigyan na rin ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico si Nanay Corazon ng pinansyal na asistensya. Andito po ngayon, Nanay Corazon, Nanay Irene, ang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico upang magpaabot po ng tulong pinansyal. Meron din pong ipinapibigay si Congressman Saldico na grocery packs. Sinamahan na rin namin si Irene sa butika para bumili ng gamot ng kanyang ina. Diretso po tayo. Afternoon po. So nakakatulong po talaga ito na bumaba yung high blood pressure, tas yung pagsakit ng migraine niya. Ito po, ma'am.
Pagkabalik namin sa kanilang tahanan, ay kita na ang saya sa mukha ni Nanay Corazon. Labis din ang kanilang pasasalamat dahil sa kanyang tulong na natanggap mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Papasalamat po ako ulit kay Kong Saldico, sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa buong team, Madam, Sir. Salamat po sa inyo. Nawala na rin ang alalahanin ni Nanay Corazon na siya ay naengkanto dahil nalaman na nila ang kanyang tunay na karamdaman. Aika Ferry, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.